Eh, wala ka sa iyong bahay mo? Ano ba? Ngayon magkakaroon na kasi nag-iipon-ipon na dahil para pag-start ng family. So, yun. Hindi pa sure. OMG! Hindi pa sure. Pero kasi... Reveal! Oy, dahil kailangan natin ipakita yung bahay. Exclusive pala yun. Oo, hindi may exclusive! Hindi pa. Kumbaga, hindi naman necessarily nakaplano anytime soon. Pero kasi ako mahilig ako na magplano na for the future. Hmm. So, regardless kung magpapakasal man ako, hindi ko wala paano sabihin. Pero like, parang gusto ko lang na... Ayoko naman na magpapakasal ako na hindi ako handa. Like, magkaka-family ako na hindi ako financially stable, so... Sino ba ang current o sabi ko mag-sabi? Si Mika De La Cruz. Pero hindi naman, hindi pa naman, baka mamaya ma-headline na ikakasal lang. Pero ready ka na kung sakaling ikakasal ka? Well, hindi naman po ako nakipag-date. Para lang makipag-date for the sake of dating. So, ever since, kumbaga nag... Bata pa lang ako, kumbaga ang gusto ko na yung hahanapin ko kung sino yung makakasama ko doon dito. So, every time na may relationship ako, yun yung trato ko. Hmm. Diba parang matanda? Ay, ito na yung bahay ni Nash at ni Mika. Hindi, investment lang. Ang ganda nito, per, huwag mo puputulin ito, napaka masasagasaan ako. Ganda oh, type to type. Bougainvillea. I love it. Ganda! Ay, ang ganda! Pati yung kulay! Sinika po lahat yan. Wala akong contribution dyan sa design dahil dyan ako mahina. Sinika to! Sinika lahat nag-design, nag-idea, nag-conceptualize. Ang ganda, Mika! Good job, girl! Kailan ko makikilala si Mika? Ayun, nasa Malabo niya. Ito po, parang ang ano niya is... Ay, type na type ko to! Parang ano po, yung sa Greece, ang tawag niya? Ano ba yung napunta? Santorini! Yeah. Santorini! Oo, parang ganun ang ano niya, peg. Ay, type ko yung maliit na bahay, promise. Si Mika daw ito. Si Mika lahat. So, bakit si Mika ang nagde-decide dito? Kasi first of all, siya yung boss. And second, yun po siguro yung kung may weakness ako, yun yung weakness ko. Yung arts. Aesthetics, oo. Yung mga aesthetics, yung design. So, wala akong ano dyan. Hindi ako gaanong magaling. So, bahay niyo na ba ito ni Mika? Hindi po. Ano lang, investment business. Investment ninyo ni Mika? Yes, investment lang. May investment na sila together. Sarap naman ng mga batang ito. So, ano to? Ilang apartments to? Actually, tatlo po ito. Isang lot, tas tatlo yung apartments. Meron po pong dalawa sa, ano, sa likod. 23 years old. Parang, bakit ganyan sila? Mama, question. Oh, only boy. Nakilala mo na ba yung girl for him or napili mo na ba yung babae para sa mo? Ako talaga, napili ko talaga. Nauna pa akong pumili sa kanya. Nakita ko yung bata at yun si Mika De La Cruz. Na nakita ko talaga na gusto ko tong bata to dahil nakita ko yung ugali niya. Kaya nung sinabi niya, liligaw, sige, go! Tapos yung mag-birthday ba? Eto, para sa kanya, bigyan mo ng sing-sing. So, binigyan ko ng sing. Hindi naman malaking bato. Pero yun, kasi unang ambika ko. Ngayon, sige mo na. Kaya yun, gusto ko siya talaga. At saka yung family niya, mabait si Mami. Mabait. Napakabait nila. You found the one? Yes. Talagay mo, when is the right time? Ikaw muna, Lola. Para right sa time akin. Para magpakasal ang inyong apo. 25. 2 years lang. 25, okay na. So, ikaw, kailan ka mag-aasawa? Ano po? Kailangan mas malapit. Den. Mag-aasawa? Siyempre, depende po doon kung kailan ready si Mika. Pero, yun. Nako, magagalit yun sa akin. Baka na-on-dispatch siya. Pero, ako naman po, yun nga, ready naman kasi na ako anytime nga. Actually, siya lang naman hinihintay po. Kasi, ever since naman, nag-ready ako para kapag na-meet ko yung the one is prepared ako. So, yun po. Depende sa kanya. Siya na lang ang tanongin nyo.